so mayroon tayong subscriber. Ayan. Pa. Ayan. So, kalimutan mag-subscribe. Lamikaayo Mukbang TV. Ayan, kita ka sa vlog. Ayan, so mga kalamay, marami tayong subscriber dito. Kaya, lagi natin dala yung sticker natin. Punta tayo, Pastor Tito. Ano lang, kaya nagyoyosa sa'yo. So, mga subscriber natin, no? Ayan, dinidikit na yung sticker, oh. Ayan, no? Subscriber natin. Dedikit na yung sticker sa helmet. Pogi kaayo. Sa box ko lang ito, no? So, iba pang probinsya mga kalami. Talagang yung hangin dito, napakasarap lang hapin, eh, no? Doon sa Maynila, may kasamang chemical na. Chemical usok. Usok ng tambutso. Ayan mga kalami. Ayan, so nandito kami sa Cavite. Ayan, si Angelita. Kaway ka muna ya. Hello. Sabi mo, hello, Lamikaayo. Hello, Lamikaayo ang among birthday. Tagka sa bukid. Ayan. This is, ano masasabi mo? Ang sarap. So, ayan yung sarap ng bibingka, oh. So, hi ka muna. Hi. Ay ka. Ayan si Kalami, oh. Pangot. Tayo-tayo lang yan, busog na yan. Okay, 1, 2, 3, okay. Smile. Bye. Papugi, papugi. O, kantaan mo. Oh, TikTok. TikTok. Esa na yung system na. Kaya naningi. Kaya kung saan nila. Esa yung channel na. Naalala. Sinanibala. Aling-ala. Aling-ala. Ang layo na. Balik rito. Ano masasabi mo? Hello guys. Oh, kalami. And so, ito yung pinalutaw na bibingka na Kalami. Ayan, Che, come here, Che. Kasi Che. Tara. sarap. Matulog. Why mo rin na doon, oh? May butas ko yan doon kasi ma-shoot. Ano ba? May ganyan sila mo. Ano yan? Ang parts na madami yan eh. Ako rin oh. Awawa na nga yan. Tapos meron pa sa... A few moments later. Tara na, okay. Mubaw kay kami ay mo dai mo andyan. Sunod ay. Hi, kare mo. Iwan lang kita sama. Oo, oo. Tingin ka muna picture. Picture na. Papugi, papugi. Papugi. Papugi mo na. Papugi. Tara na. Oh, slayas ka. Tara na dun, tara na.
Hello. Yes, hi. Tete. Tete, hi. Tete, hi. Tete, hi. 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 Thank you. Stora. Hello po. So, dito kami kay Pastor Tito. Ano siya? Ayan, so, mga kalami, andito kami kay Pastor Tito. Ay, si Pastor Tito. Hi ka muna, Pastor. Grabe, presko dito sa kanila. Woo! Presko. Buti nabubuhay yung mga ganito na hindi naaarawan gaano, mga halaman. Pastor, isang Ay, sa lamig siguro. Kasi pag hindi masyado naaarawan, diba? Ayan, so, nandito kami kay Pastor Tito. Napakaganda ng lugar. Sa Las Piñas po, yung ano nyo doon. Piñas pa rin. Continue pa rin. Piñas pa rin. Ang ginawa namin ni Pastora, nag-church planting kami. Batangas, Quezon. Pag nakakapag-build na ng church, nag-try naman ako ng pastor. Sila na road. Sila na nagpapastor. Saka dito, pastor, less ang kuryente. Binabayaran na, nahihiya nga magbayad yung anak ko. Tumisan, 30 pesos. Oh? Si Ocho, pinakamababa niyo. Ay ngayon, medyo nagtaas-taas ngayon. 110. Hanap ko kaya may tatlo pa rin. Pero parang uulan. Sarap dito mag-alaga talaga ng hayop. Asa na yung banda malayo dito? Malapit lang. Malapit lang. Pagkalampas din ano niya, Hacienda Isabela kay Colides. Yung likod nun, poultry. Yung anak niya yung Isabela na yun. Isa lang. Kaya lang holiday nga. Wala nga. Wala sarado. Sa loob. Ikot ko muna to, kay malulubat na. Ikot ko rito sa mga mo, Pastor. Ayan, tulog si CJ. Ayan, mga kalami. Ito yung alaga ni Pastor Tito. Ayan, yung alaga nila, oh. Rabbit. Ayan, yung alaga ni Pastor Tito. Ayan. May ibang klase, ang lalaki. Ayan. Lalaki, oh. Ayan, oh. Ito naman mga manok. Ito may rabbit pa. Mga rabbit. Ayan. Siya. Ang dumidili siya. Ayan. Grabe, presko rito mga kalami. Napakagandang lugar. No? Ayun, no? So ito yung tinatawag na prayer house. Yung ang kagaling sa probinsya, pastor. Ang laki ng difference sa Manila. So, ramdam mo dito mga kalami yung presko, yung lamig dahil puro punong kahoy. Kanya-kanyang picture, ha? Sana all, padendo yan. May isa pa, naghintay sa'yo. Ayun. Try natin mga kalami, ha? Nakaputol ka. Pastor, kaya sa akin to? Ako, sinangkulan niya siya kasi Jason, kaya kaya ka niyan. Okay. Mababa lang naman yan. Nahulog ka dyan.
Hindi ka mahuli. Ayos! Madulas niyan. Woohoo! Sarap! Yan, matibay yan. Ah! Yan na po, putol. Yung puno, gaganon. Gaganon lang siya. Sarap dito! Titik lang. Ay mga kalami! Relax mo muna kami dito. Tanggal stress. Ay, nakabahay ito. Dito, stress. Sa loob ng bahay. Stress free. Sa Maynila, daming stress. Hi! Hi kayo dyan! Hello! Hello! Shout out po kay Pastor Sok. Pasensya na Pastor Sok, biglaan lang to. Andito kami sa Indang Cavite. Bago lang. Ako naman nung kahigpita, ang daming check. So, relax lang kami rito. Namin ni Pastora. Andito kami sa samahan kong pastor. Pastor Tito. Andito kami sa farm niya. A few moments later. Tilapia. Thank you. Ya, kaya na ya. Be, kayo be. Sige. Ayun sa akin. Kain kayo mga kalami. Deng, kaya na deng. Ano ba sa ilan? Dito ba? Oo, yun. Kung kumain ng kanin? Meron daw. Yan. Tubig. Data. Oh, may dalawa to dito. Deng! Bili mo to ng ano, oh. Kunin mo na. Oo. Aka daw. Ay, gantang gina yun. Ay, na. Lagyan nyo ng kasinero natin. Kanina pag nangalis na. Ito ng tawiyo. Ito ng Baka maiwan yun, ha? kanin dyan. Ano lang? Gano'n mo luhat? Diyan. Diyan. Native Native yun. Asan yung mga motor doon? Doon di ba maraming motor kanina doon? Doon tara, mas kabila. Sila may kasaan. Umuwi na? Hindi, nandun din. Pumunta sa mama. Yung bata. Ang bata? Bumalik sa bundok. Ano lahat? Nila nini eh. Saan yung tutuloy sila? Ha? Latin eh. Ah. Siyempre, mga... Hindi yung mais. Ano nila eh? Nangangati yan. Tampon. Mag-anak na yung Dodong? Hindi yung mais. Nangangati lang yan. Mga pinsan. Hayaan. Dalawang branch tayo. Dalawang grupo. Para magka-power. Mas tampon yun sa kanya. Yung susi, oh. Saan? Biyay-biyay lang. Wala, wala na muna mamaya. Ay, meron palang ano? Bangus pala. Marami pala. Saka pulo yan. Nakapuluto si Cardi. Yan yung ano eh, paso. Yan, ano to? Nalagayan doon sa taplot. Kala ko masungko doon sa ano eh. Hindi yan. Hinahinay taong ko. Tala si Lilia, kaya balik masabon. Ano ba yan? Taplot. Bitawan mo. Kasi kami sa hindi dawlat ni Mami, kaya yan. Bitawan mo na. Si Mami, Kaya mo siya, bukas kulong na naman yan sa bahay. Kumakain yan, robotan. Apo na, Che! Iluhin niyo muna yan. Tayo hamster Sa mga, dyan. ito pa no? Kumpa, di na nagkatulungan na. Wala naman yung hamster doon. Kumakain ko yun. Pinakain. Hindi yung chicken, pabo yun, malaki.
Malaki chicken. Ayun na. Ito, magkatawag ko ba yung pagkakaay. Tara! Dugay gini ang urong niya. Bay, oy! No. Hindi maganda. Diyan na uli anak, kumanta na bitaw, ibisini. Among ipagkal. Ay, nakakaot na kayo ng nagsito. Oh, tito of the area. Agata, kanta na siya ibisini, oy. Hindi ko awi. Ayan, may ano pa. May rambutan. May boy bawang. Mo na kinol nga pangalagkalag gayon. Grabe naman eh. Okay, kaway muna kayo. Uy, upload yan. Bakit? Ito lang. Bunganga ko dun eh. Wala. Pag umanga ka dyan, maliit lang. Huwag kayo maglaro sa bato. Oo. Napanood niya yung may ilanong na puso ng saging na may power. Yan doon, kaano niya? Dudong Bagyo. Doon? Timi. Sahuan. Si Dudo. Ah, so. Grabe yung bubog na to. Oh. Banat-banatan na itong isahuan o Surya. Naman yun. Pupong. Oo, bibiyawan ko to. Diba? Diba kaiba lang yun? Oo. Sa show lang yun. Show lang yun. Oo. Ganun talaga. Kaya atin eh. Ma, apa? Hindi naman totoo. Hindi ka na Kaya atin. naniniwala ka sa Talaga yan. Pagpunta nyo, pinaka-owner ba kayo punta ron? ang talod lang. Ano kumain ka man ay? Wala akong Pagin? Oo. Gusto ko yung nakahanging doon eh. Sabi ni Mari, kumuha ka lang dun eh. Ang ulam. Mga dagang tiguang, mga pinaknit na. Sabi ni Minang, May ano? May ano na hindi ka kumuha. color Sis, tagay sis. Dahil sa trip. Bili ka ng ano ba sa inyo? Dispenser? Water dispenser. Meron yan sila mayroon. Meron ka ba? Malakas lumamig. Ano ma? Maliit lang yun. Dapat hot, hot and cold. Warm lang. Tatlo yan. Hot, is, Oh, hot, hot, warm, cold. cold, at saka spicy. Complete flavor. Agad ang paa mo. Para di ka na mag-init-init. Mga bata ha. Uy! Ubus mo Sabi na. dito sa ano. Nahiya ka pa. Pero di ko yun. Sabi ka. Sarap man ito. Sarap yung pinakro ah. Kasi sa amin, sa mensahe. Akala ko atin nilalagay. Pwede na ka. Asukal. Pero meron, kwento rin asukal. Pero masarap pa. Pwede din siya. Sa asukal na. Sabi ko baka nakalimutan ni Pastor Tito padala sa atin yung pinya. Dapat sinabi natin pala. Ha? Ayan, thank you for watching. Ang dami pinya dun eh, di ba?